Ang ating oras alas 11 just na usapang kongreso. Kanina nabanggit natin medyo late lang po tayo ng pagsisimula dito pero nandito na po ang aking mga kasama. Unahin natin ang ating puting congressman ng ating syudad ng Baguio, Congressman Marco. Good morning, sir. Ay, good morning, Kap Peter, at sa ating pong mga tagapanood at tagapakinig. Magandang umaga po sa inyo lahat. Yon at kasama din natin, Congressman, ang ating isang nataraki at maasahan natin ito kasi Congressman, ito naman gusto niyang silbi katulad din ninyo. Yeah, oo, oo. At ito'y napakagaling na manganganta, no? Oo. At educator din ito. Siya'y professor sa University of Baguio at siyang head ng College of Music ng University of Baguio. Okay. Oo. Pero antayin natin kasi yung kanyang boses hindi pa ready. Ganun ba? Oo. Kasi pag kanina kasama ko siya eh. Ah, Actually, pumunta kami sa Luwakan proper. Nag-meeting at nagpa-party ngayon ang okay. mga senior citizens doon. So, binabati natin sila na ngayon ay ongoing yung kanilang Christmas party at yung General Assembly ng mga Luwakan Proper Senior Citizens Association. Nandun tayo at ipinaliwanag natin sa kanila yung mga ginagawa natin sa Kongreso at paano magiging benepisyaryo yung ating mga senior citizens dito sa ating mga pinapanaklalang batas sa Kongreso. Kaya okay. Hiraman lang muna tayo, sir, at medyo yung baterya ng isang mikropono natin hindi gumana. Okay, ang tinutukoy natin kanina na ating magaling na singer at gusto ring magsilbi para sa ating syudad ng Baguio, wala pong iba, si Glenn Gerlan. Good morning, Glenn. Hello, good morning, Cap Peter. It's nice to be back. Good morning, Congressman Marco. Magkasama kami since this morning. Medyo na-late tayo dito ngayon, pero we're here. We made it. And it's nice to be back. No? It's nice to see Cap Peter back. Naimbag dagsapa kada kayo amin. Good morning. Kumusta naman yung pamamasyal mo? Lagi kitang nakikita sa Facebook, umiikot eh. Yes, well, especially ngayon na Christmas season, talagang ang daming parties, and celebration. Open ang Baguio ngayon, open na open. So this is the first time in almost 2 years na people are seeing each other, and it's nice to see all these familiar faces again, no, alive and happy. But we have to keep safe and protect ourselves always. Wag po tayong kampante, no? Let's keep healthy and still ensure that we are following minimum health protocols. Salamat po. Yun, okay. At Sir Mark, ano na ba yung latest natin? Mukhang may mga nakikita akong mga post sa mga Facebook na may kinalaman sa edukasyon. Yeah, yung isang panukalang batas natin na creating itong National High School for the Arts, bago kami nag-recess this week, na-approve ito sa Kongreso on third and final reading. Ito yung creation ng National High School for the Arts dito sa lungsod ng Baguio. Gusto natin na yung mga may talento, merong inclination sa musika, at sa lahat ng aspeto ng arts ay pwede silang mag-aral. Ito, high school ito, Kapiter. At alam ko, dito sa Baguio, ang dami nating magagaling na sa larangan ng musika, sa larangan ng pag-paint, at iba pang mga related to itong arts na ito, dito natin itatayo sa lungsod ng Baguio. At ang mga bata na gustong mag-aral na ang concentration lang sa arts dito sa ating panukalang batas na ito kung ito'y finally ma-approve ito. Okay. So, ito ipapay nyo ngayong 18th Congress. Hindi, tapos na. Na-file na natin. Approve na on third and final reading. Ang kailangan na lang natin dito ay ma-approve sa Senado. Actually, pinadala na namin sa Senado ito this week. At asahan natin na pagbalik namin sa January 17, ito'y tatalakayin ng Senado and hopefully it will be approved bago mag-adjourn ang 18th Congress.
Itong bill na ito, ang may responsibilidad din dito para maisagawa ito ay ang Department of Education. Pero they will partner with the NCAA, ito yung National Commission for Culture and Arts at saka yung Cultural Center of the Philippines. Kasi ito yung mga ahensya ng ating gobyerno na papalaganap ng kultura at mga arts sa buong bansa. And in order to ensure na maging successful ito, we have included in my bill itong ang participation ng NCAA at ng Cultural Center of the Philippines together with the Department of Education. Yun, magandang balita yan, Sir Mark. Okay, at para sa ating mga listeners naman, sa mga viewers natin, para sa inyo mga katanungan, text po lamang yan 0999-3070-649 at sasagutin po yan ng ating Congressman Marco. At siyempre, kasama din natin dito, kung meron kayong gustong itanong naman, si Glenn Gerlan na magaling na mga awit katulad nung nabanggit nyo kanina. Yeah, isa siyang magaling na tenor. At hindi lamang yun na magaling kumanta, magaling pa siyang magturo. Oh, na professor. Professor yan. At ginagalang siya. Hindi lamang dito sa Baguio, kundi sa buong Pilipinas. As a matter of fact, nung isang, I think several years ago, ako'y nag-attend ng kanilang recital sa Meralco. Okay. Alam mo, ang Meralco, noted for this no? Ako'y nandoon na imbita at I witness yung kanyang pagkanta, pag-awit, kasama ng mga ibang mga national figures sa larangan ng musika. So, dating ipagmamalaki ito, kaya kailangan matulungan natin siya para magawa rin niya rito sa lungsod ng Baguio yung kanyang mga ginagawa. Hindi lamang para sa dito, para sa buong Pilipinas ito. Oh. Matanong ko nga si Glenn. Glenn, ikaw ba kumakanta rin na may instruments? Piano, guitar, o a cappella lang? Hindi naman, depende kung anong klaseng production. I sing with the symphony orchestra, with the CCP, with the CCP orchestra, Okay. Manila Symphony Orchestra. Okay. And I also have sing with mga magagaling na pianista dito po sa Pilipinas, and also our regular artist dito sa Baguio. Yun. Alam mo, Glenn, inintay ko na lang na si David Foster ang magiging pianist mo pag ikaw ay kumanta. Oh. Nako, isang dream ko rin yan. Oo, Dapat, no? Sino? Si David, David Foster. Foster. David My Foster. God. Yan, Oh. okay. Napakagaling yan. Kasama mo si Celine Dion. Darating ang panahon, ako na lang manager mo para daling kita sa Amerika at makapagkanta ka doon sa mga kaibigan natin sa lugar na yan. Hindi, Congressman, dalhin natin sila dito sa Yun, Baguio. yun. Isa yun. Oo. Dalhin natin sila Dalhin dito. natin. Yes. Yes. Oh, tama yun. Oo. Anong tawag doon na Sir Glenn? Doon sa mga songs ninyo? Kasi meron tayong tinatawag na jazz, may country. Anong tawag doon? Well, basically, classical, Classical. classics, or Okay. art songs. So. Kumakanta ka rin ng country. Oh, yeah. I mean, inspired by you, you know. Kaya in the next coming months, talagang sisikapin ko na talaga kakanta ng country. Hindi lang yan. Yung country music natin dito sa Cordillera. Sige, at may guest ka natin sa ating programa. Yes. Sa, next year na siguro na yun. Next year, dapat meron nandyan yung gitara mo, ha? Oo. Oh. Gumigitara ka din na, Glenn? Noon. Oo. But I can. Yung mga gitara, mga piano, alam mong tugtugin. Yeah, tumutugtog din ako. But it just to learn my music. Yes. Okay, at binabati natin ang ating mga viewers naman ngayon. Nandyan si Jennifer. Good morning, Captain Congressman. Nice watching you all. Gunana. Maraming salamat, Jennifer. And kay Winter Gayo, good morning, Idol Cap, Idol Marco, and the new Mr. Dapayan, Tibo Marangay, Glenn Gerlan. O nga pala, no, may programa kayo ng every Saturday. Every Saturday at 2 p.m. dito sa Z Radio. Okay, yung tema ng programa ninyo, ano yun? Ano yung tinatalakay nyo doon? Well, mga guests namin, basically, Dapayan Tibo Marangay. No? Okay. So, we have mga opisyalis ng mga barangay or
when we talk about the problems, hindi lang sa barangay, overall, hinahandle namin yan. Hinahandle It's a niyo. very light but very informative. Sinong katambal mo, kapartner mo? Well, nandito of course, yung original na host ng show na yan, Okay. si Grace Mayos. And I'm so happy na she agreed to tandem with me in this. Binuhay natin yun kasi maganda to para talakayin natin ang mga problema at mga solusyon kung pwede sa Okay. mga barabarangay. Oh, yan. Nandyan din, nanonood sa atin, Maximo Dauanes, watching. Maraming salamat. And Teresita Di Guzman, yung ating dating Yes, kapitana ng Pinget. Hello. Manang test. Owen. Sabi niya, good morning sir, Kong Marco and Kap. Happy watching you with Sir Glenn. Advance Merry Christmas to all and a successful New Year. Nakapasyal ka na sa Pingat Barangay? Yes. In fact, sa birthday ni Captes, nandun po ako. Ay, nandun ka. Yes. So, way belated happy birthday again. Captes. Okay. Sir Mark, ano pa ba yung mga natin, mga update natin naman sa ating Gusto mga... kong napaka-importante nito, no, yung budget natin sa 2022 para sa Okay. buong bansa ay na-ratify na namin yung BICAM report nung Wednesday, which is the last day of our session for this month before we go on recess. Itong budget na ito ay para sa 2022. Okay. Yung budget, ang total nito ay 5.024 trillion. 5.02 trillion. Trillion, napakalaking pera ito para sa 2022. Okay. Ang pinakamalaki, of course, as mandated by law ng ating constitution ay ang education. Ang education dito kasama ang DepEd, kasama ang CHED, at kasama ang TESDA because of the educational programs na ginagawa ng TESDA, no? So kung tutusin itong tatlong departamentong ito under the umbrella ng education, ay silang pinakamalaking budget. Pero out of the three, ang pinakamalaki of course ay ang Department of Education. Ito kasi yung basic education, elementary hanggang high school. Okay. Ang budget is about 560 plus billion. No? Pero pag pinagsama mo ang TESDA at saka yung CHED, with the Department of Education, abot ng more than 700 billion pesos. Kaya kasi mandated tayo sa ating saligang batas na ang education dapat ito yung pinakamataas na budget. Ang pangalawa dito ay ang Department of Public Works. Ito yung gumagawa ng mga infrastruktura sa buong bansa. And under the Build program ng ating gobyerno, which will be ito last ng ating Pangulo, itong 2022. Malaki rin ang budget nito. I think it's more than 600 billion for 2022. No, ito yung pangalawa sa pinakamalaking budget. So, importante ito, Peter, kasi kung hindi na-approve namin yung BICAM report this last Wednesday, which was the last day of our meeting, at hindi rin na-approve ng Senado, wala tayong budget ng 2022. Yun ang tinatawag nilang, gagamitin natin ngayon ay yung tinatawag nilang reenacted budget, which is the budget of 2021. Pero ito, humabol. Pero ito umabol, nasa opisina ng presidente ngayon. The president will have to sign it before the end of this month, December 31. Okay, so pinag-aaralan na nila ngayon itong budget na ito. At we expect na aproba ng Pangulo yung kanyang sinabit na budget sa amin. Okay. Paano sir kung mayroong gustong baguhin ng Pangulo? Ito Pwede, ba ibabalik pwede sa niyang inyo? gawin. Pwede no more. Kasi pwede siyang magbito, pwede siyang magdagdag. Okay. Pero yung amount na 5.024 trillion, hindi na pwedeng dagdagan yan. Ang pwede lang gawin, pwede niyang ilipat yung budget from one department to the other department. O kaya pwede niyang ibito Oo. yung line item budget na nakalagay dyan. Pwede niyang ibito yan, pwede niyang baguhin yan na mga... But hindi lalagpas doon sa 5.024 budget. pero hindi na kailangang ipa-approve sa Senado Hindi na, o hindi na. Kongreso. Hindi na. Okay. Hindi na. Oo. So, Hindi na kailangan. itong December na to, dapat ito Pirma mapirmahan na na. niya. Oo. Kasi effective yan January 1 of 2022 up to December 31 of 2022. Okay. Okay. Pag dinelay niya ang approval nito, ang gagamitin natin yung previous budget which is 2021.
which is only 4.5 trillion. Kasi itong budget natin ito ng 2022, tumaas ng 500 billion pesos compared to 2021. Ba't nga pala tumaas ito, sir? Nasa pandemic Di, tayo. yun nga, kasi kailangan natin ng pondo para sa mga ganyan, sa pandemic. So, ibig sabihin nito, nangutang tayo, sir. Mangutang tayo ulit. Ang expected collection in 2022, siguro mga 3 trillion lang. Mhm. So, mangutang na naman tayo. Ang borrowings natin can be from local institutions o kaya sa ibang bansa. Pero ang goal ng ating gobyerno ay mangutang ng mas malaki dito sa mga local na mga institusyon kaysa sa abroad. Kasi pag ikaw ay nangutang sa Amerika, halimbawa, or other foreign countries, ang magiging epekto nito ay pag tumaas ang value ng dollar, apektado ka. Hmm. Nangutang ka ng let's say, 1 trillion. Kinonvert ito sa dollar. No? Tapos bibigay sa atin dollar form dito, ko-convert natin into pesos. Kung exchange rate is let's say 50 pesos, pagdating ng babayaran mo 55 pesos per dollar. Anong epekto niyan? You need more pesos to pay the same amount of dollar. No? Kasi nag-devalue nga. Kung nag-devalue nga 'yon. Ngayon pag local naman, walang problema sa foreign exchange kasi local lang. Ang babayad mo same peso that you borrowed na peso, no? Ngayon, iba-iba klaseng pangutang dito kasi yung gobyerno natin dahil hindi nakakautang na sa private, ang gagawin nito, magpo-float ng mga bonds. Okay. Yung mga bonds halimbawa, pwede tayong gumawa ng bonds na sabihin na natin COVID bonds, Oo. no? So ang gagawin mo ngayon para makalikom ka ng pera at gagamitin mo sa budget, ang gobyerno ngayon, igagarantiyan niya na magpo-float tayo ng ban at yung ban na yan, bibili ng tao na Pilipino. No? Bibili niya, halimbawa, sabi niya, magpo-float tayo ng 1 million bonds at ang cost niyan is let's say 1,000 per ban. No? Ban item. No? Ngayon, pag binili mo yan, pwede mong isoli yan with interest, no? After, let's say, 5 years. Okay. No? Nagbabayad ng gobyerno ng 3% or 4%. Yun ang isang estilo ng pangungutang na napapaloob dito at yun ang gagamitin para mapondoan yung mga proyekto na ginagawa ng ating gobyerno. Yun, okay. Ang ating oras, alas 11:27 na, may mga katanungan na dito. Mamaya siguro, pwedeng kumanta si Sir Glenn, no? So, basahin ko muna itong manan dito. Galing kay 38 naman. Good morning, Sir Cap and Kong. Wala na po bang ibibigay na Christmas financial assistance para sa mga PWD? Hindi po kasi ako nakakuha. Hindi ko po nabalitaan na may ibinigay po pala last week po. Well, ngayon kasi merong payout ngayon na binibigay natin sa mga people in crisis, particularly yung mga solo parents, mga PWDs at saka mga senior citizens. Yung hindi nabigyan ngayon because hindi sila nasama o kaya hindi nakapag-apply, ang mangyayari niyan baka next year tayo panibagong tulong o ayuda na ibibigay sa kanila. Okay. Ito galing naman kay 44. Cap and Congressman, pwede po ba out of topic konti? Kapag po ba sakop ng China ang Pilipinas, pantay po ba ang treatment? Di ba po friends naman ng Filipino-Chinese? Curious lang po ako sa naging usap-usapan noon na province of China ang Manila. Salamat. Well, hindi naman papayag ang gobyerno natin na hindi naman papayag na maging probinsya tayo ng China. Definitely, we are a sovereign state and whether it is a small country or not, I think we have to protect our country. Hindi pwede yung mas pasakop tayo sa ibang bansa. Kailangan natin proteksyonan ng ating soberenya para masiguro natin na yung ating bansa ay magiging progresibo, no? Kasi kung pasasakop tayo, anong ibig sabihin yan? At hindi na pwede yung isang bansa sasakupin ng ibang bansa ngayon. Kailangan natin proteksyonan ng ating bansa from any foreign domination.
tapos na tayo dun eh. Sinakop tayo ng mga Kastila, ilang daang taon. Mga Amerikano, mga Hapon. Hindi na tayo papayag na sakupin tayo ng ibang bansa. No? So I think definitely we should do everything possible to protect the sovereignty of our country. Okay. Galing naman ito kay 19. Good morning, Sir Cap and Sir Kong Marco. Tanong ko lang po kung may bibigay pa po ba yung tulong-dunong ng second SIM ng mga nakagraduate na po. Kasi hanggang ngayon, hinihintay po namin para may pambayad po namin sa inutang na pinang tuition sa school. Salamat po. Merry Christmas. Second SEM daw. Yung tupad? tulong-dunong para sa second semester. Yung second semester, basta covered yung anak niya sa tulong-dunong in the previous semester, tuloy-tuloy yan hanggang makatapos yung bata. Tuloy-tuloy. Ang condition lang yan, ipasa niya yung mga subjects Okay. na tinitake niya. Yun ang kailangan lang. Pag hindi pa nabayaran yan, ang magbabayad niyan diretso ang CHED sa mga paaralan. At yung babayaran lang ng estudyante o ng magulang ng estudyante ay yung kakulang dun sa amount na i-reimburse ng gobyerno dun sa school. For example, ang tuition fee halimbawa ay 10,000. Ang binibigay natin tulong ngayon through our office and CHED is 7,500. Kung ang tuition ay 20,000, Minus 7,500. At ang 7,500 na yan, ang magbabayad diretso sa school is the Commission on Higher Education. Pinopondoan natin yan eh. Nasa nasa budget yan eh. So, yung walang dapat mag-aalala yung ating texter kasi ang babayaran lang niya yung dapat niyang bayaran minus yung tulong na under the tulong-dunong program ng ating gobyerno. okay. Kay 1-4 naman, Congressman, may announce po kahapon na naibigay sa mga ibang school for college. Kaso di ko po masyadong naintindihan. Hindi po ako masyadong nakapag-concentrate. Maghapon po kasi ako naka-earphone to listen. Ito rin, sa tulong-dunong din to, no? Hindi ko alam kasi yung kaso niya kung ano bang gusto niyang itanong dyan. Hindi siya nakinig ano ba. Meron kasing binigay May na. announce daw kahapon, sir, na naibigay na sa mga ibang school. Yes, kaya ang gawin niya siguro, ganito, yung pangalan ng anak niya o siya na nag-aaral sa isang, kung ano man paaralan yan, kung UB man, SLU, tawagan yung opisina natin, sabihin yung pangalan at ma-check natin kung na-credit na o nabayad na yung tulong-dunong benefit ng kanyang anak sa kanyang school, kung saan siya nag-aaral. So yung texter pala natin kanina, graduate na. So graduate na. Hindi pa nakakabayad, hinihintay yung kwan. Hindi, kung nag-graduate na, hindi siya nakakabayad, ang ibig sabihin niyan, ang dapat lang niyang bayaran, yung dapat niyang bayaran minus yung tulong na galing sa gobyerno under the tulong-dunong program. Ngayon, para masiguro niya yan, siya sa atin, mag-text siya sa atin o kaya pumunta sa opisina natin, sabihin sa atin yung impormasyon na binabanggit niya ngayon, sino siya, anong year siya, anong school, Okay. at ano ang semester. At malalaman at sasabihin natin sa kanya, ito nabayaran na ng CHED sa school. O kaya kung hindi pa, sasabihin natin. Pero hindi na niya babayaran yan kasi ang magbabayad yan yung CHED. Okay. Galing naman ito kay 44, Congressman, saan ba mas mataas o mababa ang interest kapag humiram ng pondo? Well, sa ang local? mababa dyan, ano kayang interest ang gusto niya sa itong Itong sigurong national kwan natin, budget? National budget. Well, depende yan. Kasi merong mga foreign laws ng mababang interest. No? 1%, 2%. No? Meron local naman 3%. Pero kasi yung mababang interest na yon, ang problema mo doon, pag international, ang problema mo yung foreign exchange. Okay. Kasi pag nag-adjust yung foreign exchange, kahit ang mababang interest mo, kung bumaba ang value ng peso mo as against the dollar, lalaki ang cost mo. No? Hindi lamang sa principal, kundi na pati na yung babayaran mong interest. Okay, binabati rin natin. Nanonood naman Alicia Alvarez. Good morning, sir. Sipag nyo, sir. Ang sipag nyo daw, sir. Well, ito yung natin, ito yung trabaho natin, kaya kailangan panindigan natin at ginagawa natin lang lahat habang tayo ay nandito
para sa ating lungsod at para sa ating bayan. At nanonood din Florence Sikasi. Good morning, Sir Cap and Marco. Nanonood din si Manang Cora dyan sa Middle Quirino Hill. Yeah, galing kami sa Middle Quirino Hill kahapon eh. Bakit, sir? Si Cora, yung mga senior citizens, meron din silang nandun Christmas siya. party. Nandun siya. So, Manang Cora, maraming po salamat at magandang umaga po sa iyo. Nagpapamigay ba kayo, sir, sa mga barangay? Hindi naman namamigay, parang token lang sa mga para sa Christmas nila. Hihingi sana ako. Mamaya bibigyan kita. Oo. Salamat, sir. At Okay. inasahan kong bibigyan din mo ako. Yes, sir. Alas 11:35 na katulad nung nabanggit ko kanina, bibigyan tayo, hahandugan naman tayo ng isang magandang awitin. Ang ating magiging konsyal ng ating syudad ng Baguio. Ready ka na ba, Glenn? This will be a short Christmas song Yeah, para sa inyo. tulungan natin talaga si Glenn. Napakasipag nitong profesor na ito. At marami siyang maiambag sa ating syudad. At inasahan natin na yung kanyang mga advokasya ay talagang magagawa niya, no? Sa edukasyon, sa larangan ng musika, sa larangan ng kultura at arts, no? Kailangan natin yan eh. Can you imagine if we will be there, magkaroon tayo ng programa na every month, meron tayong cultural activity for the city of Baguio. Yun yung Na libre. Yun yung hinihintay ko. Yun ang linitay. magkaroon. Dalhin natin yung mga iba't ibang talents mula sa Manila. Si Mr. Sisaso, Yan. Lisaso, Lisaso. Lisaso, siyang Yung babae. hindi, siya ang namamahala sa Peace NCCA, yung National Commission for the Culture and Arts. At also with the Cultural Center of the Philippines, kasama si Margie Morandito. President siya doon. Oo. Okay, sa ating mga ka-RNG Luzon, sa ating mga kasi radio, eto po, mga ngaruling ang ating pabarote ng Pilipinas. Pwede nyo i-send through GCash, yung caroling natin. Gcash? Gcash na lang sa number ni ni Cap. Sa akin na lang. O doon sa mga gustong mag-send ng pamasko, ito po yung aking Gcash, 0928-8511600. Malay nyo. Hindi, wag na tayong humingi. Ako hindi ako humingi. Tayo masaya na, basta mapakinggan lang natin si Glenn Ayun na. na kumanta at yung ating mga kababayan na nandyan, nakikinig, nanonood, ay happy sila. You know, this is the time really to be happy and probably it's also the time to count our blessings sa ating Panginoon eh. Yes. Diba? Yun. Yung blessings natin, you know, the mere fact. Sabi natin, The mere fact that we're 2020 should be a year that we should survive. Hindi pala, kasama na yung 2021. Diba? We need to survive under this condition. And we are surviving. And we will talagang close the year with the highest level of survival ng ating mga kababayan dito. Yun. Yes, at least umuunlad ng ekonomiya. Nag-uumpisa. Yes po. Nagsisimula lang Nagsisimula nagpipick na. up eh. Oo. Okay, sige. Ito na ang ating paborote ng Pilipinas. Glenn Gerland, take it away. Para sa inyo to. Merry Christmas. Adeste fideles, leite triumphantes, venite, venite in Bethlehem. Natum videte regem angelorum, venite adoremus, venite adoremus, venite adoremus Dominum. O come all ye faithful, joyful and triumphant, O come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. O come, let us adore him. O come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. Yun, Merry Wow. Christmas. Merry Christmas, Glenn. Napakaganda ng yung kanta at bigay na bigay
I'm sure our listeners and watchers dito sa ano natin sa programang ito ay talagang happy sa iyong pagkanta. Salamat po. We Alam want mo, to inspire. We're here to inspire. Para naman, may inspiration mga bata. Kagaya din ako nung bata ako, na-inspire ako kay Pavarotti. Kaya yan ang dream ko noon. Alam mo, Sir Glenn, Congressman, ang hirap nung mga ganyang klase ng boses. Oo nga. Talagang ako hindi ko ano yan eh. Oo. Bihira yung may ganyan na boses eh. Na, Ang ganda kasi yung ako, I'm not blessed with the skill of or the art of singing. try nyo nga, sir, kahit konti lang. Hindi na, baka maano tayo. Nag-lesson si Kakwasing sa akin noon. No? And really nice, di ba? Nag-lesson ako sa kanya na. Kung ka naman kumanta, yung siman mo hindi ko makakalimutan yun eh. You know, last Wednesday, I was in Congress and attended the session. Yun ang last day namin for December. And we'll go back in January. After the session, we had a very modest Christmas party of some of the members of Congress who were present. At ang ganda lang yung mga kumakanta at that time, at the same time meron pang mga games eh. Yung anong tawag nila sa game na yon, yung sa online? Hindi yung nakakuha pa ako by group eh, yung tune, ano ba yun? Ang tawag nila, yung merong song na Name the tune. Name the tune, yun. Nanalo kami doon. Nakakuha ko ng premyo doon. Oo. Name the tune. Name the tune. Nanalo kayo. Nanalo kami. 5 kaming isang team. Bawat team, 3 teams kami. And there were 10 songs that were played. We got 4 out of the 10. Yung dalawa, 3-3. And you can appreciate, the people who can really sing. And just like what we heard today, merong kanya-kanyang talento yan. At yung talento na yan ay dapat natin gamitin para sa iba. Yes. Do the excellence in music should be for others eh. Yun ang natin. Di lang tayo kumakanta for the sake of singing. But, when you sing, sa aking paningin you speak, yung feeling mo. You express your feeling through the song that you sing. Hindi lang basta-basta kumakanta ka. At yun ang gusto ko. Ako, every morning when I walk, may dala akong cellphone ko, yung cellphone ko, at pinakikinggan ko. Meron akong, yung Spotify, yun ang pinakikinggan ko. Yung kanta ni Celine Dion, ni Lionel Richie, yung mga ganon, sina Matt Monroe, iba-ibang, yung all these songs that you hear. So yun yung mga paborito nyo na... Yeah, dito, makikita mo Dapat yung malaman natin kung anong playlist ng ating congressman. Ayun Kasi nga, later, gagawa din ako ng playlist natin para sa show meron, may natin. playlist tayo, marami tayo dito. Ano yung ba yung pinaka-favorite nyo na song at singer? Well, isa lang ang favorite ko rito. Alam ni Si Glenn. Glenn yan, yung Pinaka-favorite song niya Impossible is Dream. Impossible diba? Dream. The Man from La Mancha. Yes. That is one of the songs that inspired me to, pursue whatever goal you have in mind. Pero kung, di ba, it's like, Something that is impossible to achieve pag tinitingnan mo. But nothing is impossible if you really put your heart and mind into it. pero sino ang best na interpreter na nakita nyo? Di ba meron si Frank Sinatra? Si Frank Sinatra. Is one of them. And then, Yung My Way. Si Celine Dion. yes. Sino pa? Marami Pero of dito eh. Kinakanta mo ba yung My Way, sir? Hindi kinakanta yun. Hindi daw magandang kantayin yun eh. Ay. Maraming. Pwedeng kantahin yun basta't walang... In a safe place. In a safe place. You stay home and ito, meron bang mga I wanna dance with Somebody. somebody. Yung kay Cascade, I wanna be your lover. Marami rito eh. Carpenters, I won't last a day without you. Di ba? So, ibig sabihin nun, sir, mahilig pala kayo sa song, music din. Yes, mahilig ako pero ang music hindi walang hilig sa akin. Ito marami dito. Yung basta ang pinakinggan natin, yung kay Paul Anka pa, marami rito eh.
Si Celine Dion, The Power of Love. Yung mga ganun. Yung mga ganon. Imperfections ni Celine Dion. Oo. Oo. Glenn, sino yung favorite na singer mo? Well, syempre, as a tenor, nandito si Pavarotti. But Okay. there are young ones now. Uh-huh. Gusto ko rin si Bocelli. Pero otherwise, lahat ng mga young Ed Sheeran. Itong mga Ed singers Sheeran. ngayon, si Ed Sheeran, galing. Ganda ng mga compositions niya. Lumalabas from the heart, no? Oo. And then, of course, yung mga dati, sina J-Lo, maganda rin. Oh, yun. Celine si Dion, J-Lo, of course, yun. And a lot, basta sincere po. Alam mo to, Kap, basta sincere yung artist. Sa lyrics, sa pagkanta niya, lumalabas, nafe-feel mo. Then, yan mga paborito ko. Yung mga sincere to their art. Ano. Kasi pag kumanta tayo, natutunan ko rin ito kay Sir Glenn, dapat nasa puso mo, Yeah. gusto mo yung kanta, dapat feel mo yung yung lyrics niya para may deliver ng mas maganda. Yes, yun message. Ako, nakikinig lang ako na inspire ako sa mga musikang aking pinakikinggan. How much more you people, you do not only listen, but you even sing. Di ba? Yes. Palagi ko, mas malaking impact eh. Di ba? Kung ikaw ay kumakanta at kinakanta mo yung isang kanta na talagang ikaw mismo na-inspire eh. Nakikita mo yung response ng tao sa pagkanta mo. Kaya kung maganda rin dun sa programa mo with this school that's coming at this center, the School for the Arts Yes, and Culture. oo. Gusto ko may programa tayo dito sa summer or during the dry season. We should have free lessons, no? Madaming volunteers yan in the arts, performing or visual arts, free lessons para sa ating mga anak sa mga barangay who cannot, go to the music schools and pay tuition. Dapat meron tayong programa na free because a lot of parents are interested. Nakikita ko yan. So, Yeah. oo. Dito sa school natin ito, yung National High School for the Arts, libre yan. Under public yan sa DepEd yan. No? Ang kailangan natin, yung mga mag-graduate dito, pwede nating paaralin sa iba't ibang pamantasan sa buong Pilipinas, sa University of the Philippines, sa College of Music, pwede silang pumasok doon. Sa UST. Yan, pwede nating pag na-identify natin dyan, we can work for their scholarship. And the city can sponsor, di ba? Through your initiative. The city can sponsor. We can do that. The office of the congressman. Sa Candon, ang galing. Si Kong Eric Singson dyan, ginagawa niya. Talagang nag-sponsor siya ng mga estudyante. Pinapadala niya sa St. Paul's. And what's nice is that kung nag-graduate na sila, they come back to the city and they give their service. They help. Return back. They return back in ways of giving free lessons to other younger aspiring kids. Ito yung objective namin doon sa bill na sponsor tayo dito at author tayo. Yung bill na, sa medical naman to, medical scholarship and return service. We provide scholarship to students who cannot afford to go to school in the College of Medicine because mataas ang cost. Ang magbabayad niya ng gobyerno, pero after graduation, after passing the board exam, babalik sila sa kanilang mga probinsya na kung saan sila galing at doon sila magseserbisyo. The same is true with your plan, yung mga sa musika naman, sa arts, sa kultura. Yes. Marami kasi. Yes, Maraming pwedeng gawin para sa ating mga kababayan at iba-ibang aspeto depende sa inclination at saka yung available opportunities ng mga bata ngayon. Daming talents eh. Oo. Yun. Okay, ang ating oras alas 11:48 na. Ihabol ko lang to galing kay 60. Wow, nice voice. I appreciate. I like it. Nakakakilabot. Good voice. Good morning, Sir Cap Marco Thank and you. Sir Glenn. Merry Christmas. Thank you. Merry Christmas po. Wag natin kalimutan si Glenn. Oo. Yun. Talagang maasahan natin to. May numero na ba kayo, Sir Glenn? Wala pa. Wala pa. We're waiting official Ang official announcement. campaign will be for national will be February 8 at yung local including congressmen, provincial governors, vice governors,
tapos mayors, both city and municipal, councilor sa ibaba ay sa March 25. Yes, March 25. Of Okay. next year. Oo. Eto, galing naman kay 92. Good morning po, Kap and Kong. Ask ko lang po, kung nati Congressman tayo, ang ada ti project na para kadagiti low income. Kung ba yung open mo lang ti para kadagiti PWD. Apay nga kung nadamanan nga no nakaala ka no ti cash assistance, hanan ka no nga makabili dyan ay project para low income. How true it is, Congressman? Well, marami tayong tinutulungan sa mga low income eh. Yung mga ayuda na binibigay, yung livelihood na binigay natin through DSWD, itong mga tupad, karamihan dito, mga low income itong mga ito eh. Pag Itong ba mga nakakuha AX, ng cash assistance daw hindi na po 6 pwede? months after 6 months. After 6 months. Oo. Okay. Oo, after 6 months siya. Oo. Pwede after 6 months. Depende kung kung pwede siya sa tupad, pwede siya sa IX, Okay. pwede siya sa mga solo parent, depende kung anong condition nung tao na nag-interesado. Okay. Eto, galing naman kay 50. Ask ko po kay Congressman, di po ba pwede bigyan ng solo parent na nagtupad sa programang paayudan niya para sa solo parent sa office niya? Hindi, bibigyan muna natin after 6 months ngayon. Ngayon, yung mga na binibigyan ngayon na payout ay yung mga meron kasi mga ilan na nagtupad na but this is after 6 months eh. Para naman may spread natin yung benefit sa ibang tao. Bata. At magamit nung nila yung tulong ng gobyerno sa kanilang pamilya. No? Oo. Ito naman kay 55, good morning Kap, Congressman Go and Sir Glenn, listening here at 3rd floor, Baguio Center Mall. Merry Christmas. Galing kay Gordon Monserrat. Hi. Hello. Hello, Hey, Sir good morning, Monserrat. Gordon, at Merry Christmas and a Happy New Year. At sabi ni 44, Kap, nakakatuwa naman yan, nice voice, tapos nakakakilabot. Kakaiba po yan, kunana. Kakaiba do yung boses mo, Sir Glenn. Tayo ng Balahibo. Oo. I'm still looking forward to our tandem together. Hindi, Sige, pwede kayong duet tayo. mag-tandem Yes, ngayon. Ano ba pwede. pwede? O sige Pero nga, subukan next na. year na. Kilabot Hindi, next yan. year na. At, Next year na. Ayusin pa namin. Hindi, Oo. kahit na just parang sample lang. Next year kumbaga. na lang, sir. At pinagbawalan ako na doktor ko na kumanta eh. Ganun ba? O kasi hindi para pwedeng binatin. May damage yung... Heart. Lungs. Oo. Yung sa'yo naman, medyo mababa ang Hindi sa kanya, talagang pag tenor ka, Oo. talagang huwag mong gayahin yung kanya. Mataas din yung note ako, sir. Kanya ganun ba? Kanya lang Oo. manipis. Hindi katulad manipis. nung kasinlaki nung boses na yung Sir Glenn. Pero, How do you develop that kind of power within you? Nanggagaling pa sa diaphragm yan? Yes. Paano ba yung yan? Strong lungs at nanggagaling sa good breathing exercise. Kaya lang, alam mo, yan ang advantage natin dito sa Baguio. Ang mga Cordillerans really equipped with good lungs. Why? Because we are in high altitude Ganun ba? natin. Oo. Yeah. Bakit ako? Okay naman yung lungs ko, pero kulang ako sa siguro, exercise ng aking diaphragm Yes. para gumanda yung natin. Kung deep breathing lang yan every morning sa exercise. Ganun. Deep breathing pala. O kung minsan kasi kung wala kang tiwala sa sarili mo, kahit na alam mo meron kang kakayahan, hindi mo binibigyan ng pagkakataon na maibigay mo yung sarili mo, hindi ka magiging kamukha ng Hindi, kasi ni Glenn Garland. yung technique dyan, kasi pag inuna mo na yung kaba, di ba, nagpapalpitate na ang heart, then you will not relax. Dapat Relax ka. relax always and deep breathing. Siguro magkaroon tayo ng separate lesson dito, Oo, Kapito. yes. yes, sir. Si Glenn, oo. At maganda yung try namin na Yes, sa susunod. mag-jamming. Next year na tayo. Next But year you na know, tayo. ang napansin ko rito dahil kay Glenn, gumaganda, nagkakaroon ng blend, nagkakaroon ng variety, kumbaga. Itong talakayan natin dito sa programa natin ngayon. Di ba? At saka meron tayong singer. Oo nga, meron tayong singer. Talagang to break the monotony, if you Yun. may.
Pero Kap ha, hindi lang kanta ang alam natin. Oo, Ha? siyempre. Madami tayong alam. yeah. Madami tayong gagawin. Kaya kinakailangan mong maupo sa ating city council. Kaya para... at the same time also, that's why I took my master's in public administration sa Oh. UB. Yeah, because it's, syempre dapat, Related. Related. Okay. Tama. but if you have this and the arts, okay naman, di ba? Oo. Oo. Alam mo yung mga discussion natin in the previous weeks, maraming mga tanong yung mga ano natin, kagaya niyan, pumasok yung tungkol sa China. Oo. Iba yan foreign policy yan, di ba? Merong iba nating tinalakay noon yung tungkol sa petroleum products. These are things that we normally discuss during our hearings in Congress. Pero ito'y tinatalakay natin ngayon. Pati yung role ng International Monetary Fund dito sa pagkakautang ng Pilipinas. Yung pinag-uusapan din natin yan. And these are good things that we bring about in our discussion kasi nagkakaroon ng konting information. And at the same time, educational value itong ating talakayan dito para sa ating mga tagapakinig. Yun, okay. At Sir Mark and Sir Glenn, binabati din natin, nanonood naman sa atin, Jinky, ano to? Hindi ko basta si Ma'am Jinky, God bless po Congressman Marco. Thank you. Thank you po sa mga effort nyo para sa bayan. Solid Mark, go pa rin po kami. Ay, thank you very much. Oo. Yung pong, kung may time po kayo, yung pong Facebook natin, Congressman Mark Go, makikita po ninyo doon yung pong lahat ng mga batas na ipina-file po natin sa Kongreso at sana po ang mga batas na ito o mga bills na ito, doon po ina-update natin at saka yung mga other activities natin dito po sa Lungsod ng Baguio. Okay. At nanonood din sa atin, Japs Samson. Go, Glenn si Gerlam. Jobs, kailangan mo si Chaps. Jobs. Shout out sa aking kaibigan from Smart. And our visitors, our friends, si Don Makahilo and Jack Mamenta. They're here now. In Baguio. Salamat. In Baguio. Welcome to Baguio. At merong mensahe dito si Tatay Eddie Kunana. Magandang araw po. Ako po ay kumakatok sa may mabubuting puso, nagbabakasakali na makahingi ng konting tulong para sa aming makakain ngayong araw. Isa po akong sulong ama at may edad na wala pong pinagkakabuhayan dahil na rin po sa katandaan. Wala rin pong ibang malapitan dahil po lahat ng aking kamag-anak nasa probinsya. Ang tayong kapitbahay lamang po namin ang paminsan-minsan nagbibigay ng aming makakain na mag-ama. At kung minsan sa pangangalakal kumukuha ng aming pangangailangan, nais ko po sanang makahingi ng konting tulong sa mga nakakaluwag-luwag dyan. Sana po matulungan niyo po ako. Sa mga gustong, kung meron mga nakaluwag-luwag daw dyan, text na lang ako para sabihin natin dito. Yung sitwasyon ng ating texter, pwedeng matulungan natin sa Department of Social Welfare and Development. Anyway, meron naman tayong pondo dyan. Pwedeng siyang pumunta sa ating opisina at bigyan natin siya ng guarantee letter para mabigyan siya ng tulong ng Okay. DSWD. So dito kay Tatay Eddie, punta lamang po kayo sa opisina ni Congressman. Bukas ba sa Monday? Yeah. Magdala siya ng kanyang kung saan siya nakatira. Kailangan meron namang certificate of indigency sa barangay at ano ang kailangan niyang items. So, kasi hindi naman tayo pwedeng magbigay lang na, kailangan meron tayong documentation para ma-justify natin. Okay. At matutulungan natin yan, yung si Tatay Eddie. Tatay Eddie. Yun. Ilang taon na kaya siya? Walang binanggit. Walang binanggit, sir, eh. Sige, so ganun lang gawin niya. Oo. So, Tatay Eddie, kung nanonood ka ngayon, puntahan mo ang opisina ni Congressman sa City Hall sa Monday at doon mo na lang sabihin yung Yes, mga ang kailangan. tao natin doon, si Mel Sedano, we will Okay. give him an endorsement para makukuha siya ng tulong sa DSWD. Okay. Oo. At nanonood din sa atin, Winter Gayo. Maraming salamat, Winter. Ang ating oras, alas 11:58 na. Glenn, baka meron kang gustong idagdag o mensahe para sa ating mga kababayan. Well, mamaya po, kita-kits tayo at 2 o'clock sa Z Radio at 2 p.m., 2 to 3.
Dapayan, Tibu Marangay. No? Okay. Let's see each other there. And it's really nice to be here again with you, Cap Peter. Welcome back. And more power to you. Thank Okay? you. And I'll be here kasama ko ang ating congressman dito. Oo naman. Thank you din, Kong, for everything. Oh, yan. Maraming Merry salamat. Christmas sa lahat. Okay. Wala tayong maging programa ngayong taon na to. Yes. Dahil natapat ng December 25 at saka January 1. So, Next year na tayo. Next year na tayo. Next year na tayo. Oo. Mag-rest naman tayo ng konti, Kapiter. Para, At saka, mag-Facebook Live na lang tayo. Mag-Facebook Live na lang kayo. Dahil tamang-tamang Christmas Day at saka New Year's Day yun. So, mag-FB Live na lang. yeah, actually, Kapiter, kahit na naka-recess kami ngayon sa Kongreso, we are allowed to conduct committee meetings as well as public hearings on mga bills pending in our respective committees. Okay. But I think ang major achievement ngayon ng Kongreso ay na-approve yung budget for 2022 and we expect that the President will sign this before the end of the year so that by January 1, full gear na ang ating economy para ma-address itong mga problema na kinakarap ng bansa, particularly sa COVID, and at the same time yung mga programs and projects that will enhance yung possible pick-up ng ating gobyerno in terms of the economy ay tuloy-tuloy na yan. Okay. Ito yon, mag-generate ng employment itong natin, business, investment, yung ating budget. Yun. Oo. At bago tayo pansamantala magbalam, Congressman Marco, ang inyong mensahe, ang pamasko para sa ating mga kababayan. Well, gusto ko po uling magpasalamat sa ating mga kababayan sa kanilang patuloy na suporta at tulong sa ating opisina. Gusto ko rin pong ipaalam sa inyo na yung mga mag-attend o mabibigyan o nagtupad ay ang payout po nila ay sa Tuesday. Okay. Kasama po natin ang DOLE dito. Kaya yung pong mga kasama natin na nagtupad na 3 weeks ago, ang payout nga itong Tuesday, hintayin po ninyo yung mga text message. Pero kung hindi po, we will start the payout this Tuesday sa sa Athletic Ball. At yung iba na hindi pa naka-apply at hindi nabigyan ng pagkakataon this year, pwede yung starting the first quarter of 2022. Yun. Kapiter. So again, maraming salamat po at stay safe and Merry Christmas and a Happy New Year sa lahat po ng ating mga kababayan. Pagpalain po tayo ng ating Panginoon Diyos. Thank you. Maraming salamat, Congressman Marco. Maraming salamat din, Sir Glenn Garland. Meron kang gusto pang idagdag? Wala na? Hello, paki-like ang page namin, Glenn Gerlan, ang FB page. Or yung FB page ng Dapayan, Tibu Marangay. Merry Christmas sa lahat. Okay. Ang ating oras, alas 12 en punto na. Maraming salamat po sa lahat ng mga sumuporta, sa mga nakinig, sa mga nanood sa ating programa ngayong umaga. Ni Apo Diyos ti Madaydayo, tatangag sapa dito nga programa. Diyos ti Agnina, kadatay amin, apada-pada.